Sa video na ito ay itutour ko kayo sa Crocodile Farm and Nature Park. Makikita natin buhaya, eagle, at unggoy. Huwag niyo pong kalimutan mag-like and share para ma-notify sa susunod na video. Ha? Video eh? Hands up. Buhaya skin. And I will be with you from here, Ashton House, hanggang sa kulungan ko ng Malaking Buhaya. And then after there, if you want to take picture po, nakalagay yung crocodile, you can proceed the crocodile over in the area. So yun po is only for 60 pesos lang yung take picture. Then sa sobra po, stress. And then 60 years old naman po siya nung namatay, 60. Ito po yung kanyang dala. Wala na po itong commercial value or wala na po itong halaga. Dahil yung mga usually na ginagamit para po makagawa ng bags, shoes, wallets, and other products, palat po yun ng saltwater crocodile na nasa 3 to 5 years old lang. Mapapansin po itong palat na Rio, masyado na po itong matigas at tuyo. So mas mahaba pa lang sa metro si Lolo para po dito kay Rio. Si Lolo hindi po siya galing ng Palawan, never naman din po siya nakarating dito. He's from Agusan Marsh, Mindanao. Nahuli po siya noong September 3, 2011, but last November 2013, namatay po si Lolo dahil din po sa stress. Kana? Yes po, kaya sa National Museum na po si Lolo. So, Wala na di na mo eh. Bansa. So alligator can only be found in the temperate countries like United States and then also China. But one of the difference between the crocodile meters, ang alligator naman ay or Philippine crocodile. So si Philippine crocodile, una po sila na-discover sa Mindoro, and that's why their scientific name Crocodilus mindorensis. And si Philippine crocodile po ay isa sa pinakamaliit na crocodile sa ating mundo. Lumalaki po kasi sila ng almost 2 to 3 meters lang. So maliit po talaga sila compared to kay saltwater crocodile. But suddenly, Philippine crocodiles are now critically endangered, and that's why we are here. Ang ginagawa po namin, kinokonserva sila, pinaparami, and then after 5 years, pwede na po namin silang i-release or ibalik po sa wild. Isa po yun sa purpose ko ng project na to, conserve, breed, and release. Pero hindi po yun kung saan-saan lang. Pinapakuha po sila sa mga area na protected ng DNR, katulad po sa northern part ng Luzon. So hindi po kami kumakain or kumakatrain po ng crocodile para makaproduce ng mga crocodile products. Crocodile sisig, tapa, barbecue, burger, lechon, and also crocodile ice cream. So nag-exist naman po yan, but everyone, those products is not from here in Palawan. Not here from Crocodile Park. Those products are from Teresa Rizal and Crocodile Park in Davao City. So sila po yung may lisensya from DNR, pero saltwater crocodile lang po yung pwede po nilang Wala ba? Hand off, please. Hello. Bigay ko lang sa iyo yung may ng 30,000. Taghan pa niyo. Pero Guys, siguro. Pero para pag tiki ba? Pero meron pala dito. Taghan lang yun. Ginutom na nila hangad. Pus, kalimutan mo lang iring o dala. Pusa. Oh, nila ko na ko. Ilang buwan ito. Oh my God, Nay, gabo, Nay, oh. Nay, gabo.
Dali mo. Nay, tara mo, Nay. Tara mo, dali. Batog meron. Na, wala naglihok. Wala naglihok? Ay, tara. Wala kadagan. Naglihok. Ay, wala na naglihok. So, for now po, let's go naman sa kulungan ko ng malalaking crocodile. Laka, laka. Dali mo. Yara. Hala, awang ni. Awang na, pinaglihok. Daro. Okay, so welcome po dito sa kulungan po ng malaking crocodile. The first crocodile po, so that is Paubi. Isa po yan siyang lalaking saltwater crocodile na nasa 20. Crocodile po is captured from the last province of the Philippines, from Tawi-Tawi. Nahuli po siya noong 2015, naging threat po sa isang community, and also, kumakain din po siya ng mga aso doon sa area. So, he's a dog lover. So, hinuli, din dinala po dito sa captivity. And that is Pinay. Pinay po is one of the female adult crocodile here in the viewing area. And siya po is nasa 10 to 15 years old at may haba na 8 feet. And actually, that is the maximum size of the Philippine crocodile. So, ganyan lang po sila kalaki. So, hindi na po sila humahaba pa po ng gusto. So, before they start their mating season for the next year, ita-transfer po siya ng breeding area para gagamitin na po as a breeder. And this is Crocodile, one of the biggest and oldest crocodile here in the crocodile farm. At the 16 to 7 years old that we have na 16.7 feet long. And this crocodile was captured from Cotabato City, Maguindanao. So nahuli po siya noong year 1987. So ginamit po siya ng mga Japanese as part of research. And also, ginamit din po siya as a part of breeding. So, nalaman po nila na ang lifespan or buhay po ng crocodile. Tumatagal po sila ng 100 years. Unlike po na sa wild, kaya po nilang mag-survive for 6 months to 1 year. Next crocodile. So, ito po si Karian. One of the biggest, one of the breeders family to before. So, Nag-breed is a siya crocodile. 67 years old at may haba na 15.9 feet long. So, when in Karian po, nilipat siya dito noong June 12, 2018, araw po ng Kalayaan. And one of the reasons why he need to transfer here from breeding area, kasi nakapatay po siya ng babaeng crocodile na ayaw po makipag-mate sa kanya. So, tinanggihan po siya. Pinatay nila lang. Wow! Busted eh. So, for safety management, Broken crocodiles in the hearted. breeding area, so nilipat na po siya dito. So, otherwise, the crocodiles are polygamous. Ibig sabihin po nun, marami po siya pwedeng maging asawa. So, ang ginagawa po namin dito is 1:2. So, isang lalaki para po sa dalawang babae. Or minsan po, ginagawa naman, tatlong babae para po sa isang lalaki. To make sure na mas marami pong mapuproduce for this season. Next crocodile, so ito po si Makmak, the longest and the oldest crocodile here in the crocodile farm. Si Makmak ay galing po ng barangay Macarascas, and that is northern part ng Puerto Princesa. Nasa 70 to 80 years old at may haba na 17 feet, kasing haba niya po si Rio na skeleton na naka-display sa lobby. And then si Makmak ay may bigat na 700 kilograms. Everyone, for these all big crocodiles, pinapakain po namin sila ng 5 hanggang 10 kilo ng karne sa isang linggo. But we need to feed them only twice a week lang po. Masyado po kasi mabagal yung kanilang panunaw ng pagkain. And we feed them fresh meat, baboy, baka, and also yung mga domesticate animals, katulad po ng aso, pusa, and yung mga na-dog found. Sinasabi po kasi ng iba na dinadala daw po yan ng crocodile farm, which is hindi po siya totoo. So, bawal na bawal po siya. So, next to Makmak. So that is Malabahay. It's also a male saltwater crocodile na siya 30 to 40 years old at may haba po na 14 feet. And that crocodile naman po is captured from the wild noong 2011. Naka-atake na. Pangitan po siguro siya sa lasa. Medyo ako, napatay na naman. Matabang daw po siguro. Lalaki po. Lalaki din po kasi napatay. So next crocodile po, so that is Aklan. Si Aklan po isa pong lalaking saltwater crocodile. Nasa 60 to 70 years old at may haba na 16 feet. And this crocodile po is galing po na
former official from Kini niya, Aquan na hindi na po taga- siya kayang alagaan kaya pinadala po Karne? siya dito sa Palawan. But he's one of the best breeder din naman po namin. Lalapit sa kanya before breeder. And for crocodile holding, sa mga gusto po magpa-picture with crocodile, you can proceed to crocodile holding now. If you want lang naman po yan. So, Bari kang tanaw kong dalko? Pinay. Paubi. Ang kilometro mo? May kay nakasud mo. Goy. Goy, musta goy? Goy. Gusto dia goy. Goy. Goy, gusto dia goy. Nakipagkaon. Hala. Goy. Shh. Goy. Lingi goy. Goy. Lingoy goy. Ah. Kaya mo. Igil, hamang igil. May posta. Guy! Asam ka, Guy? Sige, ginawa ang Guy. Shh! Guy! Manat. Shh! Gul. Halas. At mangura na sawa oh. May flash. Ay lang flash here. Ay, flash. Bukuan dyan ang signal. Okay, focus niyo. Ang signal na sila. Ibaw na sila nga. Focus. Ano ba? Ha? Total. Aga mo. Kini oh. Parang black. Ay, tira kayo ni. Hindi niya baksa na din.